Okay, magandang araw po sa ating lahat and welcome po sa ating science class. So at the end of the lesson, you must able to 1. Describe the effects of factors affecting solubility, and 2. Perform experiments to show factors affecting solubility. Okay, so before we proceed with our new lesson, let us have a short review about our previous lesson, which is solutions and the parts of solution. So in this review, you are going to classify the following as solute or solvent. Diba? Napag-aralan natin kung ano yung tinatawag na solute and solvent. Okay. So, magpapakita ako ng iba't ibang substances, then you are going to tell whether the substance is a solute or a solvent. Let's start. Number 1, salt. A solute or a solvent? Okay, very good. So, salt is a solute. Okay. Number 2, sugar. Sugar is a solute or a solvent? Okay, sugar is a solute. Number 3, water. Solute or solvent? Very good. So water is a solvent. So the universal solvent. Number 4, choco powder. So choco powder is a solute. Milk powder. Solute or solvent? Okay, it's a solute. Vinegar. Vinegar is a solvent. Alcohol. So alcohol is a solvent. Powder detergent. Solute or solvent? Solute. Acetone. Acetone is a solvent. And last one, paint thinner. So paint thinner is a solvent. Okay, so dito muna tayo sa unlocking of difficulty. So there are some words na may encounter natin throughout our lesson na kailangan muna nating malaman kung ano ang ibig sabihin. So, one is the word factor. So, factor, ibig sabihin, one of the things that cause something to happen. Okay, siya yung dahilan kung bakit nangyayari yon. Parang ganon. Next, stir or steering, to mix something by making circular movement in it with a spoon or similar object. So, stir or steering, paghalo. Parang ganon. Next, temperature. So, a measurement that indicates how hot or cold something is. Miscible, capable of being mixed. Amount, the quantity of something. Okay, class. So how does your mother cook sinigang? Does she use real sampalok or instant sampalok mix? Why? Di ba? Mapapansin natin si nanay na pag nagluluto ng sinigang, ano ba ang kanyang ginagamit? Yung real sampalok, yung nilalaga niya pa yung sampalok, pinapakuluan niya yung sampalok hanggang sa lumambot, tsaka hinahinahalo dun sa ating sinigang, or ang ginagamit niya ay yung sinigang mix na binibili lang sa tindahan, yung instant sinigang mix. Siguro, mostly sa inyo, ang isasagot sa akin, yung sinigang mix, yung instant. Bakit kaya yun ang napipili ng nanay natin? Okay, siguro nga, sabi nga, para madali ang pagluto. Kasi gutom na, di ba? So, gutom na, para mabilis, pareho lang din naman ang lasa, pareho lang din namang maasim. So, yun na ang ginagamit ni nanay. So, mas madali kasing gamitin kaysa sa magpapakulo ka pa or magpapalambot ka pa ng a real sampalok. Okay? Pero yung iba naman pinipili, mas maganda daw yung real sampalok. Iba ang lasa ng tunay na sampalok. Okay.
So today, we will find out some factors affecting solubility of solute in a solvent. So, ano ba yung mga bagay-bagay na nakakaapekto sa solubility of solutes in a solvent? So, ang lesson natin ay factors affecting solubility. So pag sinabi nating solubility is the ability of the substance to be dissolved in solvent. So ano ba yung mga bagay-bagay na nakakaapekto sa solubility or pagkatunaw ng mga solute sa solvent? Sabi nga, sa science, it's science experiment time. So, mahilig tayo mag-experiment pag sa science. So, before we proceed with our simple activity or experiment, sabi nga nila, so there are some rules na kailangan nating sundin bago natin gawin or habang gumagawa tayo ng ating activity. So number 1, prepare all the materials needed. Number 2, listen carefully and follow all the directions given by your teacher. So kung mayroong sinabi ang teacher ninyo na i-prepare nyo yung mga materials, i-prepare nyo na. Then number 2, so syempre kailangan nating makinig at sundin lahat ng sinasabi ng ating guro. Number 3, do not taste the substances unless you are told to do so. So, wag niyong tikman yung mga ginagawa ninyong mga experiment, maliban na lang kung sinasabihan kayo ng inyong mga guro. Number 4, ask assistance from your parents or older siblings if it is necessary. So, wag mahiyang humingi ng tulong kung kinakailangan sa ating mga magulang or sa nakatatandang kapatid. Number 5, be careful when handling breakable items. Yung mga babasagin, baka babasagin mga bagay ang gagamitin nyo sa ating experiment. Kukuha lang kayo dyan sa bahay ninyo. So, kailangan maingat tayo sa paggamit ng mga yon. Number 6, clean your workplace after performing the activity. So, yan ang huwag kalimutan na linisin ang lugar pagkatapos ng isinagawang activity. Okay? So, nasa activity 3 na tayo. Activity number 3. So, the title of the activity is Factors Affecting Solubility. So, pwedeng kung gusto ninyo, pwede nyo i-perform ito sa inyong mga bahay or kung gusto nyo, panoorin nyo na lang ang video na ipapakita ko kung paano i-conduct itong activity. And then, i-observe nyo ng maayos yung video para masagutan ninyo ang iba't ibang mga questions. Okay? Okay, so activity 1 natin. So, in this lesson, meron tayong 5 activities. So, activity 1 natin, stir me not. So, what are the materials needed? So, we need 2 drinking glasses, water, spoon, salt, and stopwatch. Okay. So, ayan ang mga kailangan natin para sa ating activity. 2 drinking glasses, water, spoon, salt, and stopwatch. So, yung stopwatch, pwede yung sa cellphone. Pwede yung gamitin yon para mas madali. Okay, doon tayo sa procedure or procedures kasi marami. Number 1, prepare 2 drinking glasses half filled with water. Yan. So, tigka kalahating baso ang i-prepare natin. Number 2, put 1 teaspoon of salt in 1 glass. So, lagyan ng isang kutsaritang asin ang isang baso. Then, stir the mixture quickly. So, quickly, mabilis, for 30 seconds. Yan. So, iset natin ang ating timer for 30 seconds.
Yan, so observe natin. Okay, so tapos na yung 30 seconds. So set aside natin yung ating mixture. Then number 3, put 1 teaspoon of salt in another glass. So yung isang baso natin, lagyan ulit natin ng 1 teaspoon of salt. Stir the mixture slowly, slowly naman, for 30 seconds. So, reset natin yung ating ganyan. Set na natin for 30 seconds. So, stir the mixture slowly for 30 seconds. So, pwede nyo itong isagawa mamaya or pwede nyo sabayan yan or else observe nyo na lang para hindi kayo mahirapan. Pero kung gusto nyo talagang actual, then you can perform the activity. Okay, number 4, observe what happened. So ngayon, tingnan natin kung anong nangyari doon sa particles of salt doon sa dalawang baso. So observe natin, makikita natin dyan sa first glass na halos natunaw na or na-dissolve na lahat ng particles of salt. While doon sa pangalawang baso, kung mapapansin natin, medyo mayroon pang mga particles of salt na natira. Okay. So, answer the following question. So, may mga questions tayong dapat sagutan. Okay. Number 1, what happened to the salt when stirred quickly? When stirred slowly? So, ano daw nangyari doon sa salt particles na hinalo natin ng mabilis at yung sa salt na hinalo natin ng mabagal. Okay, next. How does the manner of stirring affects the solubility of solute? So may kinalaman ba yung uri ng the manner of stirring, nakakaapekto ba ang manner of stirring sa solubility ng solute? Meron ba siyang kinalaman sa pagkatunaw ng mga solute natin or ng solute natin, for example, the salt? Okay. Number 3, what condition or factor made the salt dissolve faster? So sa palagay ninyo, ano kaya ang factor, ano kaya yung bagay na nakaapekto doon kung bakit yung salt particle or salt particles dito sa glass A ay mas mabilis na natunaw. And number 4, in what ways can you make a solute dissolve faster in a solvent? So, sa pamamagitan ng activity na ito, so paano nyo daw mapabilis ang pagkatunaw ng solute sa ating solvent? Okay, so kayo nang magsagot niyan. So hindi na ako magsasagot para at least naman malaman ko kung naintindihan ninyo ang ating activity. Okay? So let us proceed to activity 2. Okay, so nasa activity 2 na tayo. The title of the activity is hot or cold. So what are the materials needed for this activity? So we need 2 drinking glasses, hot and cold water, spoon, coffee powder. So tandaan ha, gagamit tayo ng hot water. So kaya mag-ingat, be careful in handling hot water. Baka mapaso tayo. Okay. Or else, kung gusto niyo, panoorin niyo na lang yung video para hindi na kayo maabala sa paggawa ng activity na ito sa inyong bahay. Kasi medyo marami ito eh. So 5 activities dito. Okay, so for the procedures. Number 1, prepare 2 drinking glasses. Put 1/2 cup cold water in one glass and 1/2 cup hot water in another glass.
Yan, yung isa malamig, yung isa mainit. Then number 3, add 1/4 teaspoon of coffee to each glass. So, tansyahin nyo na lang yung dami ng coffee na ilalagay ninyo. Then, stir both glasses at once. So, stir natin ng sabay yung dalawang mixture natin. Yan. So, for 10 minutes. So, pag na-stir na natin, so, observe. So, pag nahalo na natin, so, observe na natin kung ano ang nangyari. So, medyo hindi pala napakita dyan yung paghalo. But actually, nahalo ko na yan ng sabay for 10 seconds. Yan. So, makikita natin dyan na natunaw or tunaw talaga yung coffee powder sa hot water. While dyan sa cold water, makikita natin that there are some particles na hindi siya natunaw. Okay. So, ano kaya ang dahilan? So, let us answer the following questions based dun sa activity na ginawa natin. Okay, number 1, which glass of water did the coffee dissolve faster? So saan ba siya natunaw ng mas mabilis? Doon ba sa um, sa mainit or doon sa malamig na water? Okay. So based dun sa video, so makikita naman natin that the coffee powder dissolve faster doon sa hot water. Next, number 2, which can dissolve faster, hot or cold solvent? So nakita na nga natin na mas mabilis matunaw ang solute or ang coffee powder sa hot water. Yun, binigay ko na yung sagot ha. Okay, number 3, does the temperature of the solvent affect solubility? Yun. So ang tanong daw, ang temperature ba ng mga ng solvent ay nakakaapekto sa pagkatunaw ng ating mga solute? Yes or no? Paano? So, the hotter ba, the faster the solubility, or the colder, the faster the solubility? Mas mainit ba, mas mabilis ang pagkatunaw, or mas malamig, mas mabilis ang pagkatunaw? So, kayo na ang sasagot doon based doon sa ating activity na pinanood ninyo. Okay, Okay, next. Activity 3 tayo. Bubbles. Bubbles in a way. Yan. So, what are the materials needed? So, we need 2 drinking glasses again, water, spoon, detergent powder, and detergent bar. Okay. So, kumuha lang kayo ng maliit doon sa detergent bar doon sa kusina ninyo kung pwede. Okay. Kung gusto nyong isagawa ito, para actual talagang makita ninyo ang result. Or else, sabi ko nga kanina, napanoorin nyo na lang ang video kung gusto ninyo. Yan. So, yan ang mga materials. 2 drinking glasses, water, yan, powder detergent, spoon, and yan. So, kumuha ako ng maliit dun sa detergent bar dun sa kusina namin. Okay. So, procedure na tayo. Or procedures. Number 1, prepare 2 drinking glasses half filled with water. So, lagyan natin ng tigkakalahati baso ng tubig ang ating mga baso. Okay. Next, put 1 teaspoon of powder detergent in 1 glass. So, lagyan natin ng 1 teaspoon of powder detergent ang isang baso. And put a small size of detergent bar in other glass. So, dito, lagay natin yung ating detergent bar. Number 3, stir the mixture in both glasses for 30 seconds. So, pagsabayin natin yung halo sa dalawang baso for 30 seconds. So, let's start. Yan. Observe what happens. Yan. So, habang hinahalo natin, observe natin kung ano ang mangyayari.
Okay. So, time is up. So, observe na natin kung anong nangyari dun sa ating detergent powder and detergent bar. And after that, let us answer the following questions. Yan. So, makikita natin na most of the particles ng detergent powder ay natunaw. Samantalang yung detergent bar natin ay may natira pa. Okay. So let us answer the following questions based dun sa activity na napanood natin or sinagawa natin. Number 1, what happened to the particles of detergent powder when you stirred it? So ano bang nangyari doon sa detergent powder natin? Next, did it dissolve faster than that of the detergent bar? So mas na-dissolve siya ng mas mabilis kaysa doon sa detergent bar? What do you think is the condition or factor made the detergent dissolve faster? So bakit kaya mas mabilis na natunaw yung detergent powder kaysa sa detergent bar? Ano kaya yung factor na andyan sa detergent bar na wala sa na andyan sa detergent powder, sorry, na wala sa detergent bar? Bakit kaya mas natunaw ng mas mabilis ang detergent powder, bar ako ng bar, sorry, detergent powder kaysa sa detergent bar. And number 4, how does the size or amount of solute affect solubility? So, paano daw ang size ng mga solute or dami ng solute nakaka-affect sa solubility? May kinalaman ba yung size ng mga solute sa kanilang pagtunaw? Mas maliit ba, mas mabilis matunaw, or mas malaki, mas mabilis matunaw? So, kayo nang magsasagot niyan based dun sa activity na isinagawa natin. Next, activity 4 tayo, fast or slow. So, what are the materials needed for this activity? So, 2 drinking glasses, water, spoon, and salt. Yan ang ipiprepare natin. 2 drinking glasses, water, spoon, salt. So, pwede nyo gawin yung mga glasses na ginagamit ninyo, hugasan nyo after ng bawat activity. Yan. So, 2 drinking glasses, water, a spoon, and so, 2 spoons, and salt. Okay. So, procedures. Number 1, prepare 2 drinking glasses. Put 1/2 cup of water in 1 glass and 1 cup of water in another glass. So, yung isang baso kalahati, yung isang baso naman puno ng tubig. Okay. So, magkaiba sila ng dami ng tubig. Yung isa, puno. Yung isa, kalahati. Number 2, put 1 teaspoon of salt in each glass. So, lagyan natin ng magkasing dami ng asin ang bawat baso. Number 3, stir the mixture in both glasses at once for 30 seconds. So, pagsabayin natin. So, haluin natin ng sabay for 30 seconds. Tapos, i-observe natin kung ano ang mangyayari. Then, ire-record natin yan doon sa activity sheet na ibibigay ko, i-upload ko sa ating classroom. Kaya wag kukurap, i-observe ng maayos para masagutan natin yung mga questions. So, number 5. So, anong na-observe natin? Yan. So, halos sa A, so halos natunaw lahat. Halos walang natira. And then dito sa B, medyo may mga natira pang mga particles of salt. Okay. So, ano yung mga tanong? So, number 1, what happened to the particles of salt in a glass with more water when you stirred it? So, ano daw ang nangyari dun sa mga particles ng salt doon sa glass with more water nung ating hinalo? Natunaw ba? Mas mabilis bang natunaw or mas mabagal na natunaw?
Number 2, did it dissolve faster than that of the salt in glass with less water? Yes or no? So mas na-dissolve ba ng mas mabilis yung salt doon sa glass na may maraming tubig kaysa doon sa konting tubig? Number 3, what condition or factor made the salt dissolve faster? So ano kaya sa palagay ninyo yung bagay or condition or factor na nagpabilis sa pagkatunaw ng salt particles dito sa glass na puno ng tubig? It is the time ba? Pareho lang naman 30 seconds. Yung uri ba ng ah, paghalo, pareho lang naman silang mabilis ang paghalo. Yung dami ba ng particles ng asin, dalawa lang naman, pareho lang naman sila ng dami, tig 1 teaspoon. Or yung dami ng tubig. Okay na ang sasagot nun, ha? Okay. Number 4, how does the amount of solvent affect solubility? So, paano daw nakakaapekto ang amount of solvent? So, ano ba yung solvent natin dito? Okay, very good. The water. Diba? So, yung water ang solvent natin. So, paano daw nakakaapekto ang dami ng solvent sa solubility or pagkatunaw ng mga solute? May kinalaman ba ang dami? Kung yes, paano? So, mas madami ba? The more solvent, the faster the solubility, or the lesser the solvent, the faster the solubility? Mas marami ba ang solvent, mas mabilis ang pagkatunaw? Or mas konti ang solvent, mas mabilis ang pagkatunaw? Kayo din ang sasagot niyan sa inyong activity sheet. Okay, kasi ang mga question na ito ay nasa activity sheet natin. Okay, let us proceed to activity 5. Activity 5, mix me not. So, materials. We need 2 drinking glasses ulit, water, spoon, sugar, and oil. Cooking oil. Yan. 2 drinking glasses, water, spoon, sugar, and cooking oil. Yan. Procedures. Prepare 2 drinking glasses half filled with water. So, lagyan ulit natin ng tubig. Kalahati ang baso. Number 2, put 1 tablespoon of sugar in 1 glass and 1 tablespoon of oil in another glass. So, yung isang baso, lagyan natin ng isang kutsarang asukal. Yung isa naman ay isang kutsarang cooking oil. Stir both glasses. So, pagkatapos niyan, haluin natin yung ating mixtures. Observe carefully kung ano ang mangyayari. Para masagutan natin ang mga tanong mamaya. And so, observe natin kung anong nangyari doon sa sugar. Yan. So, makikita natin na the particles of sugar na-dissolve siya sa or nag-mix siya with water. Yan. So, halos wala na tayong makikitang particles of sugar. So, naging homogeneous yung ating mixture. While dito sa pangalawang baso natin, so makikita natin na kahit anong halo natin, ang oil, hindi siya nagmi-mix o hindi siya nagde-dissolve sa water. So, kahit anong gawin natin, hindi talaga naghalo ang oil sa water. So, sagutan na natin. So, what happens to the particles of sugar when you stirred it? So, ano bang nangyari? Na-dissolve ba? Nag-mix ba siya with water? Yes or no? Next, did oil mixed with water? Nag-mix ba yung oil sa water? Yes or no? Di ba? Ang dali lang sagutin. Yes or no lang ang sagot. Yan.
Okay, what do you think is the reason why oil and water did not mix? So bakit kaya hindi nagmix ang oil at saka water? Ano kaya yung reason? So malalaman natin yun mamaya sa ating discussion. Kaya tandaan ha, magdi-discuss pa tayo bago nyo masagutan yung number 3. Yan. So what do you think are the factors that affect solubility of solute in a solvent? Ano ba yung mga bagay na nakaka-apekto sa pagkatunaw ng mga solute sa solvent? Yan, ang tanong. What are some factors that affects the rate of dissolving solute in solvents? How does each factor affects the solubility of a solute in a solvent? So ito po ang mga factors affecting the rate of solubility of solute in a solvent. So number 1 is the manner of stirring. So sa ang activity natin iyan kanina na perform. Okay, sa activity 1. Sa stir me not. Yan, di ba? Manner of stirring. So kung napapansin natin na yung mas mabilis na paghalo, mas mabilis matunaw yung solute. Tama? Okay. Next, number 2, temperature of solvent. So, ang temperature ng solvent ay isa ding factor na nakakaapekto sa pagkatunaw ng solute sa solvent. So, the temperature is one of the factors that affects the rate of solubility of solute in a solvent. The hotter the solvent, the faster the solubility. So kung mapansin natin kanina, mas mabilis matunaw yung coffee powder sa mainit na tubig. That's why the temperature ay isa sa mga factors na nakakaapekto sa solubility ng solute. Next, number 3, size or amount of solute. Yan, size or amount of solute. So dito ay sa activity 3. Yan, sa activity 3. So, ano ba yung ginamit natin sa activity 3? Sa bubbles in a way. So, detergent powder and detergent bar. So, saan ang mas mabilis na tunaw? The detergent powder. Because one of the factors that affects solubility ay ang size ng mga solute. The smaller the solute, the faster the solubility. Kaya di ba pag naglalaba tayo gamit ang washing machine, anong ginagamit natin? Powder, di ba? Kasi mas mabilis siyang matunaw. Kasi kung bareta ang gagamitin natin, kung bar ang gagamitin natin sa washing machine, maliban sa matagal pa siyang matunaw, masisira yung washing machine natin kasi ang ingay-ingay dun sa loob, di ba? Okay. Next, number 4, amount of solvent. So, dami naman ng solvent. Another factor is the amount of solvent. Yan. So, sa activity 4 to kanina, di ba? Ang ating dalawang setup, ay set A natin ay puno ang baso, samantalang ang isa ay kalahati lang ang tubig sa baso. So, saan ang mas mabilis na tunaw? Ang salt. So, doon sa baso na mas maraming tubig. Kaya nga tandaan, amount of solvent. So kung ikaw ay magtitimpla na for example ng juice, so para mas mabilis, so saan mo tutunawin? Sa isang pitchel o sa isang baso? Of course, sa isang pitchel. Kasi ang amount of solvent affects the solubility of or the rate. Ibig sabihin, mas mabilis ang pagkatunaw ng mga solute sa mas maraming solvent. And number 5 is miscibility. Ano ba to si miscibility na ito? Okay. So, ito ay ginawa natin sa activity 5. Doon sa mix me not. So, bakit kaya ang oil did not mix with water? Okay. Because of sinasabi nating miscibility. Sinabi nating miscibility, it is the property of two substances to mix forming a homogeneous solution. Yan. So, yung sugar and water, nag-form sila ng homogeneous solution. Pero ang oil at ang water ay hindi. Kasi, pag sinabi nating miscible,
capable of being mixed, forming homogeneous mixture. Kaya si sugar, si water ay miscible substances. Kasi kaya nilang mag-form forming a homogeneous mixture. Salt and water, so miscible sila. Powdered juice and water, miscible sila. Coffee powder and water, miscible sila. Pero when the substances are tinatawag nating immiscible substances, so not capable of being mixed together. So kahit anong gawin nating halo, hindi talaga sila magmi-mix. Ang tawag sa kanila ay immiscible substance. So ang halimbawa nun ay ang oil and water. Oil and vinegar. So hindi yan sila mag-mix. Ang tawag dyan sa kanila ay immiscible substances. Kaya ang miscibility is one of the factors that affects solubility or rate of solubility of solute in a solvent. So kung miscible, magmi-mix yun, madidissolve yun. Pero pag immiscible ang mga substances, hindi talaga yan sila mag-mix. Okay? So, naintindihan? Okay. So, kung naintindihan yung lesson natin, napanood na yung mga activity, so congratulations kung may naintindihan sa lesson natin. Okay? I want you to get a piece of paper, then sagutan natin tong mga tanong. Okay. Read carefully and copy the letter of the correct answer. So, number 1, a solute is the blank. So, a solute is the blank. So, ano kayang sagot nyo? So, hindi ko na ibibigay ang sagot. Kayo nang sumagot. Mamaya na natin i-check. Okay, number 2. A solvent is the blank. Okay, kung nabibilisan kayo sa pag lipat ko ng slide, so dahil video naman ito, so pwede nyong i-post ang video tapos i-play nyo na lang ulit. Number 3, solubility is the blank. Number 4, how does stirring affect the solubility of solutes? How does stirring affect the solubility of solutes? And number 5, how does the increase in temperature affect the solubility of solid solutes? How does the increase in temperature affect the solubility of solid solutes? Okay, ito po ang ating mga sagot. Okay. So, check nyo na yung inyong mga sagot. Okay, so, I hope na nakatulong si Sir, may nakuha kayo sa lesson natin for today. So, please don't forget na i-subscribe ang aking YouTube channel para marami pa tayong mga videos na gagawin na makatulong din sa inyo. Okay, so see you in the next video. Bye-bye!